1. Ikaapat na Kabanata Nang maalaman nga ng Panginoon na nabalitaan ng mga pareseo na si Jesus ay gumagawa at bumabautismo ng lalong maraming alagad kaysa kay Juan. Bagaman hindi bumabautismo si Jesus kundi ang kanyang mga alagad. Nilisan niya ang Judea at naparung muli sa Galilea at kinakailangan magdaan siya sa Samaria. Sumapit nga siya sa isang bayan ng Samaria na tinatawag na Sikar. Malapit na ang bahagi ng lupang ibinigay ni Jacob kay Jose na kanyang anak. At naroon ang balon ni Jacob, si Jesus nga, nang napapagod na sa kanyang paglalakbay, ay naupong gayon sa tabi ng balon. Mag-iikaanim na nga ang oras dumating ang isang babaeng taga Samaria upang umigib ng tubig. Sa kanya ay sinabi ni Jesus, Painumin mo ako, sapagat nasa bayan ang kanyang mga alagad upang magsibili ng pagkain. Sinabi nga sa kanya ng babaeng Samaritana, Paano nga ikaw na isang hudyo ay humingi ng mainom sa akin na ako'y babaeng Samaritana? sapagat hindi na nga usap ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Sumagot si Jesus at sa kanya ay sinabi, Kung napagkilala mo ang kalog ng Diyos, at kung sino ang sayo'y ay nagsasabi, Painumin mo ako, ikaw ay hihingi sa kanya, at ikaw ay bibigyan niya ng tubig na buhay. Sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, wala kang sukat isalok ng tubig at malalim ang balon. Saan nga naroon ang iyong tubig na buhay? Dakila ka pa pabaga sa aming amang si Jacob na sa amin nagbigay ng balon at dito ay uminom siya at ang kanyang mga anak at ang kanyang mga hayop. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, Ang bawat uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. Datapwat, ang sinumang umiinom ng tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit, ang tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan. Sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, ibigay mo sa akin ang tubig na ito upang ako'y wag mauuhaw ni pumarito man sa ganito kalayo upang umigib pa. Sinabi sa kanya ni Yesus, Humayo ka, tawagin mo ang iyong asawa, at pumarito ka. Sumagot ang babae at sinabi sa kanya, Wala akong asawa. Sinabi sa kanya ni Yesus, Mabuti ang pagkasabi mo, wala akong asawa. Sapagat nagkaroon ka ng limang asawa at ang nasa iyo ngayon ay hindi mo asawa. Dito'y sinabi mo ang katotohanan. Sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, napaghalata kong ikaw ay isang propeta. Nagsisamba ang aming mga magulang sa bundok na ito, at sinasabi ninyo, na sa Jerusalem ay kong kinakailangang pagsambahan ng mga tao. Sa kanya'y sinabi ni Yesus, Babae, paniwalaan mo ako na dumarating ang oras na kahit sa bundok na ito ni sa Jerusalem ay hindi ninyo sasambahin ang Ama. Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin sapagat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Datapwat, dumarating ang oras at ngayon nga Nasa ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at Katotohanan. Sa pagkatinahanat ng Ama, ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya ay nagsisasamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa Katotohanan. Sinabi sa Kanya ng babae, Nalalaman ko na paririto ang Mesayas, ang tinatawag na Kristo na pagparito niya ay ipapahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako na nagsasalita sa iyo ay siya nga. At sa ganito'y nagsidating ang kanyang mga alagad at sila'y nangagtaka na siya'y nakikipagsalitaan sa isang babae. Gayon may walang tao nagsabi, Ano ang iyong hinahanap? O bakit nakikipagsalitaan ka sa kanya? Sa gayoy, iniwan ng babae ang kanya mga banga ng tubig at napasabayan at sinabi sa mga tao, Magsiparito kayo, tignan ninyo ang isang lalaki na nagsabi sa akin ang lahat ng mga bagay na aking ginawa. Mangyayari kayang ito ang Kristo? Nagsilabas sila sa bayan at nagsisiparon sa kanya, samantala ay pinamamanhik sa kanya ng mga alagad na nangagsasabi, Rabi, kumain ka. Datapot, sinabi niya sa kanila, ako Ako'y may pagkain kakanin na hindi ninyo nalalaman. Ang mga alagad nga ay nangagsang usapan. May tao kaya nagdala sa kanya ng pagkain? Sinabi sa kanila ni Yesus, Ang pagkain ko ay ang aking gawin ang kalooban nang sa akin ay nagsugo at tapusin ang kanyang gawa. Hindi ba kasi sinasabi ninyo, may apat na buwan pa at saka darating ang pag-aani? Narito, sa inyo'y aking sinasabi, Itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tignan ang mga bukid na mapuputi upang anihin. Ang umaani ay tumatanggap ng upa at nagtitipo ng bunga sa buhay na walang hanggan. Upang ang nagahasig at ang umaani ay nangagalak kapwa. Sapagat dito'y totoo ang kasabihan, isa ang nagahasig at iba ang umaani. Kayo'y sinugo ko upang anihin ang hindi ninyo pinagpagalan. Iba ang nangagpagal at kayo siyang nagsipasok sa kanilang pinagpagalan. At marami sa mga Samaritano sa bayang yaon ang sa kanya'y nagsisampalataya dahil sa salita ng babae na nagpatotoo. Sinabi niya sa akin ang lahat ng mga bagay na aking ginawa. Kaya nang sa kanya'y nagsidating ang mga Samaritano, ay sa kanya'y ipinamanhik nila na matira sa kanila at siya'y natira roong dalawang araw at lalo pang marami ang mga nagsisampalataya sa kanya dahil sa kanyang salita. At sinabi nila sa babae, Ngayon nagsisampalataya kami, hindi dahil sa iyong pananalita, sapagat kami rin ang nakarinig at nalalaman naming ito nga ang tagapaglintas ng sanglibutan. At pagkaraan ng dalawang araw ay umalis siya doon at napasa Galilea sapagat si Jesus din ang nagpatotoo ng na isang propeta ay walang kapurehan sa kanyang sariling lupain. Kaya nang siya ay dumating sa Galilea, ay tinanggap siya ng mga Galileo nang kanilang mga kita ang lahat ng mga bagay na kanyang ginawa sa Jerusalem sa kapistahan, sa sila man ay nagsiparon din sa kapistahan. Naparoon nga muli siya sa kanan ng Galilea na kanyang pinapaging alak ang tubig at naroroon ang isang mahal na tao na ang kanyang anak na lalaki ay may sakit sa Kapernum. Nang mabalita niya na si Jesus ay dumating sa Galilea na mula sa Judea, ay naparoon siya sa kanya at ipinamanik sa kanya na siya lumusong at pagalingin ang kanyang anak na lalaki sapagat siya'y ay ngalo. Sinabi nga sa kanya ni Yesus, Malibang kayo nang nakakita ng mga tanda at mga kababalaghan, ay hindi kayo magsisipaniwala sa anumang paraan. Ang mahal na tao ay nagsabi sa kanya, Ginoo, lumusong ka bago mamatay ang aking anak. Sinabi sa kanya ni Yesus, Yumaong ka ng iyong lakad, buhay ang anak mo. Pinaniwalaan ng lalaki, ang salitang sinalita sa kanya ni Yesus at siya yumaon sa kanyang lakad. At samantalang siya ay lumulusong, ay sinalubong siya ng kanyang mga alipin na nangagsasabi na ang kanyang anak ay buhay. Itinanong nga niya sa kanila ang oras nang siya ay pasimula ng paggaling. Sa kanya ngay kanilang sinabi, kahapon ng ikapitong oras, inibsan siya ng lagnat. Naunawa unawa nga ng ama na sa oras na yaon nang sabihin sa kanya ni Yesus, buhay ang anak mo at siya'y sumampalataya at ang kanyang buong sambahayan. Ito nga ang muling pangalawang tanda na ginawa ni Yesus nang siya'y pumaroon sa Galilea na mula sa Judea.